Nakita na roon mo. Ayan na si Joe Purish. Patay sa bomba! Yung isa! Wow! Down isa. Dalawa down sa kanila. Dalawa down sa kanila. Pushing. Ay, wag ka. Ano ko ba wala. frontline ka, Pen? Di, sabi ko di ako frontline eh. Di mo Ayan na, kami pushing na nalato. sila. Rushing. Kanina. Down. Ay, di mo. Julio, ready, Julio. Pardon. Ayun na. Dito na ba sila, Nazel? Pardon. Binuksan pala yung pinto. Kaya niyo yan mga lodi. Alright, finish here by the last man standing. Ben, wag kang ganun. Huwag Julio, mo sa Julio, radyo. pag may Wag tumalo ganun. na dalawa,